Eshidal here and welcome back to Moon TV channel! For those who haven't subscribed yet, please do subscribe and hit the bell button para updated kayo sa mga susunod nating video. And also, pwede nyo rin akong isubscribe sa aking personal YouTube channel. Just search for Eshidal! For today's video, we're gonna discuss about Bigo contract or sign with us. After na iyong audition sa isang agency, magiging available ang sign with us sa inyong account within 72 hours. So, please be reminded na hindi available ang mga admins every weekend and during holidays. To start a contract, kailangan mong iselect ang sign with us, then broadcaster verification. Sa first part, kailangan mong ilagay ang iyong country and ang iyong mobile number where a verification code will be sent. Then, right after that, kailangan mong i-provide ang iyong email address. Sa second part, kailangan mong ilagay dito ang verification code na na-receive mo. And then, dito mo na rin ilalagay ang iyong last name and first name. Sumunod naman na ilalagay mo is ang iyong ID number. Ito ang number na matatagpuan mo sa iyong passport, student ID, o anumang valid ID na meron ka. Tandaan na hindi mo dito ilalagay ang iyong Bigo ID or ang iyong mobile number. Dito mo na rin ilalagay sa part na to ang iyong address. For driver's license, ang ID number ay yung mga combinations under license number. For passports, ang ID number is the passport number. For UMID, ang ID number ay yung CRN number. Ilan lamang ito sa mga valid ID na maaari mong gamitin. Pwede kang gumamit ng ibang ID, pero kailangan na mayroon itong picture at birthday mo. Tandaan na dapat sigurado na tama ang ID number na ilalagay. Pwede ka rin gumamit ng school ID at birth certificate kung wala kang available na ibang valid IDs. Pagkatapos mong kumpletuhin ang mga ito, next naman is the bank information. First is the region kung saan galing ang card. You can choose from the list provided. Next naman is ang pangalan ng bangko. Then, kailangan mong i-provide ang bank number, your first and last name na nakalagay sa iyong card. Pagkatapos naman nun is ang iyong bank swift code and address ng iyong bangko. And kung hindi nyo naman alam ang inyong bank swift code and address ng iyong bangko, pwede naman itong mag-google through internet. And also, ilalagay ko din ang link sa description below. Please be noted na kung wala kang bank card, pwede ka namang gumamit ng ibang bank card and details galing sa pinagkakatiwalaang tao. Tandaan, piliin lamang ang iyong pinagkakatiwalaang tao and make sure na humingi ka ng authorization letter na isinulat ng may-ari para magamit mo ang kanyang personal details sa mga susunod na steps. Under naman ang local information, kailangan mo ditong ilagay ang sariling age and gender mo. And make sure na tama ang mga detalyeng inilalagay mo sa bawat steps para maiwasan ang mga pagkakamali and also ma-avoid din ang pagbalik sa simulang steps. Next naman is kailangan mong mag-upload ng mga pictures ng mga sumusunod na dokumento. Number 1, front side ng iyong ID. Ito yung ID na ginamit mo sa ID card number. Number 2, back side ng iyong ID. Kung passport ang gamit mo, ito ay yung last page. Number 3, selfie picture na hawak mo ang iyong ID. Number 4, picture of the bank card na gagamitin mo. Number 5, picture ng authorization letter mula sa may-ari ng bank card na gagamitin mo. Kung sariling bank card naman, kumuha ng picture ng isang blank paper. Always remember, everything must be filled for you to proceed to the next page. If you have GCash account, you can request for a physical card from GCash or you can create a virtual card from American Express. Just go to your GCash and choose My Link account.
Pwede ka rin gumamit ng other virtual cards but only for Bigo host. For agency manager, kailangan mong gumamit ng physical card either sa iyo ito or sa pinagkakatiwalaan mong tao. On the next page will be your Bigo contract, and dito naka-indicate ang salary table ng Bigo host along with other rules na kailangan mong sundin. Make sure na basahin itong mabuti. Matapos mong basahin at intindihin, i-click lamang ang I agree button. Kailangan mo lang maghintay habang chine-check at bini-verify ito ng mga Bigo admins. It should take about another 72 hours at hindi kasama dito ang weekends and holidays. Kailangan mo lang i-check from time to time. And if you return at nakakalagay dito na verified, congratulations! Isa ka ng ganap na official Bigo host. Pero, kung bumalik ito sa sign with us, ibig sabihin nagkaroon ka ng pagkakamali sa pagbibigay ng necessary information and kailangan mo ulitin ito from the start. You can also check messages from Bigo because sometimes they will leave a message on why you failed to get verified. Alright, I think that's it for today, guys. Hope may natutunan naman kayo sa topic natin sa video na ito. And good luck to all the new Bigo hosts who just got verified and also sa mga existing Bigo hosts natin. Don't forget to like, share, and subscribe kung nagustuhan nyo ang video na to. And magkita-kits ulit tayo sa susunod nating video. Happy live streaming!